Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Duwanda Vlog starring Pabibo! Bebe! And? Pabibe! Yeah, Pabibe! Alright guys, so sa vlog na to, pag-usapan po natin kung ano ang nasa pamagat ng ating video. And that is, kukuha ba kami ng Yaya? Ang pamagat talaga. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. So, are we going to get a Yaya? Kasi kung napansin nyo sa mga video namin, super puyat kami palagi, super pagod. And like parang wala kaming oras paglinis, magluto, gano'n, no? Kasi lahat ng oras namin ay pupunta dito sa... Oo, nagbibigay ko ng oras pang hugas ng plato. Oo, pag may time, no? Sa mga video namin, nagreklamo kami, diba? Ikaw lang. We tell you how we feel as new parents raising a baby for the first time and how it's changed our life. May mga nanonood sa mga video namin na nagsasabi na, I'm pregnant, your videos are helping me like prepare for having a baby, so I know what it's gonna be like. Kahit yung iba hindi pregnant, hindi pa nag-aasawa, parang naiisip ko na kung ano mangyayari sa akin pag mag-asawa ako at saka magka-baby. I mean, it's been good and all, but in this video, we want to talk about are we going to get a Yaya dahil sobrang busy kami kay baby and it's nakakabaliw according to our last video. According to you. Nababaliw ka ba, Mami Shanta? Hindi, inaantok lang. Antok lang. So, are we going to get a Yaya to help out? So, I mean, the benefits of having a Yaya, kung may Yaya kami dito, kung may Yaya na kami, pwede na kami mag-alaga kay Nitro ng mabuti. And hindi na ako masistress sa ibang bagay, na madumi ang bahay, na kailangan kumain. Grabe ka, naglilinis kaya ako. Oh, minsan lang. Oo, naglilinis pa rin ako. Ako din naglilinis din. Mag-away na tayo. It's not like before. Before, syempre. everything was always clean. And now it's just stress. Habang umiiyak si baby, naglilinis kami. If we had someone to just clean up, make sure the house is organized, wash the dishes, cook food, so I don't have to worry about cooking. Kasi grabe, cereal lang yung kinakain ko eh. Ikaw siyan, rice, corned beef, lactation cookies lang for breakfast kanina, no? Parang nakakatamad magluto kapag sobrang puyat ka na and Nasaan na yung tinola? Oh, wala nang tinola. Puro na lang lactation cookies si Mami Shanta. Buti na lang, tsaka tubig. Buti na lang kahit ganun, madami pa rin, I mean, Sakto yung gatas mo. Sakto yung Buti na gatas lang. ko pa. We think that mas magiging magaan ang buhay namin kapag may Yaya na kami. Di ba, Shanta? Actually, hindi Yaya yung hinanap mo. Kasi pag sinabi mong Yaya, para yun sa bata. Yung ganun. kukunin mo, helper. Katulong, ganun. Helper, yeah. Helper na maglilinis, helper na magluluto. Yeah, yun, helper. hindi Yaya. So, Yaya is For baby. mag-alaga kay baby. Kaya nalito ka. Yeah, ganun pala yun. So, ayaw mo ng Yaya. Bakit ayaw mo ng Gusto ko Yaya? akong mag-alaga sa kanya. Kasi... Gusto mo ikaw yung Yaya? Oo. Kasi wala naman akong ginagawa, di ba? Anong pipiliin ko? Maglinis compared sa mag-alaga kay Nitro. Siyempre, mas pipiliin ko mag-alaga kay Nitro. Yeah, sa bagay, no? Kasi anak ko yun. Oo. Totoo, hindi naman ako At saka hindi din naman ako nag-o-office. Di naman ako umaalis ng bahay. Ba't kailangan ko pa ng ibang tao mag-alaga kay Nitro? Totoo, Kaya no? ko naman. Kaya natin. Hindi ikaw lang. Ako nga din. Hindi kami kukuha ng Yaya. Alright, kukuha kami ng helper dito sa bahay. Ikaw, Shanta, gusto mo? Hindi. Ayaw mo, bakit? Hindi ganito. Gusto ko, kung malaki yung space natin, tapos may room tayo, kasi gusto ko ng privacy ko. Alam mo yun? No, Kasi studio tayo eh. Studio type lang tayo doon. Tingnan nyo. Ito lang, okay? From here, the window. Ito yung bitana natin. Okay? Ito ang buong bahay namin. Ito lang. Wardrobe lang yan. Ito lang. Okay, papunta dito. May TV dito. May kusina dito. Tapos may CR dito. Ayun. Yun lang ang bahay namin. And this is the door. We're here now at the door. So
super maliit yung bahay namin. It's 45 square meters. It's just, ang problema, gusto ko kumuha ng katulong. Kaso, sobrang maliit ang space namin. Mababaliw kaming 4 dito kung may katulong kami. So, yun lang yung problema. Yun yung dahilan kung bakit sabi namin sa isang video sa mukbang na gusto na kami lumipat ng bahay. Gusto kami lumipat doon sa Leyte. Hindi sa ayaw ko ng ibang tao na may tutulong, ayaw ko ng tulong. Gusto ko syempre, sino bang may ayaw sa natutulungan ka? Yun lang, yung space kasi natin, maliit. Super. Sobrang maliit. So, hindi kasya and I don't think it would be worth it. I think mas stress pa rin kami dahil sa space, no? So, ayan, Duan the Fam, we are not going to get a Yaya. We're not going to get a katulong habang nandito kami sa Manila. Pero, pagpunta namin ng Leyte, Pwede na. Pwede na. Yes. Okay. So, mag-apply na ang mga helper pag nandun na tayo sa Leyte. Gusto sana naming lumipat by July sa province. Kaso, mukhang hindi kaya dahil biglang nag-spike yung COVID cases sa Leyte. So, if ever pupunta kami sa Leyte ngayong July, ika-quarantine kami for 14 days. Yung quarantine space kasi doon parang magkakasakit si Nitro kasi walang yung kesame, ganun sabi nila. Ika-quarantine ka na, doon ka na magkaka-COVID. Actually, maraming nagkakahawaan sa plane, kaya delikado talaga siya. Yeah. Pero, yun, nag-usap kasi kami ni Nanay kanina. Tapos may business na ako. Anong business? Gusto niyo mag-aral ng piano? Sa Caligara. Kung hindi sila taga-Caligara, hindi sila makapag-enroll. Wala, sinasabi ko lang. Gusto ko lang sabihin. Kasi mag-open na kami ng Si Shanta kasi may masters in piano performance. May masters in music siya. So, sa UST ako nag-graduate ng masters. Yes, pero Siliman yan naman. ako. Siliman Spirit. Ayan doon, fam. So, yan ang plano namin. When we're in the province, we will get a katulong. We want to go to the province this year. This year, before December, gusto namin na nandun na kami sa Leyte. And we're gonna build our house doon, di ba? Ay, mag-aral na kayo ng piano sa akin tsaka sa nandito. Yun po ang plano namin doon, the fam. So, yan ang sagot sa kukuha ba kami ng Yaya or hindi. Alright, on the fam, maraming salamat sa panunood and Shanta and I will see you sa ating sunod na video. Shout out. Ay, meron akong sasabihin kasi may nakita kong comment sa live mo. Sabi niya, magpalit naman kayo ng bedsheet. Hello po, 2 lang po yung bedsheets namin. Kasi hindi namin kailangan ng collection ng bedsheets. At saka may laundry naman. Hindi niya alam yung dryer. Hindi niya alam na pwede nang maglaba ngayon, dry na mamaya, balik ulit. Yun lang yung sinasabi ko. Nati-triggered. Kasi hindi mo naisip, kailangan ba namin ng okay na yun. Hayaan mo yung mga ganun comments. Hey guys, we'll see you in the next video. Alright guys, bye for now. Alright on the fam, it is shout out time ngayon before we finish this video and before I head to bed kasi grabe. Antok na kaming dalawa ni Shanta, di ba bebe? Alright, una sa lahat, shoutout natin si Malo Franco. Malo Franco, thank you so much for leaving a comment. Next up, we have Daisy Light. She says newborns can lose heat easily, so swallow him all the time. You know, this is interesting kasi meron din nagsasabi na dapat hindi niyo siya i-swaddle para makagalaw siya ng maayos. Kanina ba tayo maniniwala siya? Anong sabi ng pedya? Yes, alright. Swaddle the baby because of the reflexes. Diba? When he wakes himself up, he needs to be swaddled so he can sleep ng mahimbing. Alright, yan ang sagot ng pediatrician. Next, we have Clarissa Cajoles. Clarissa Cajoles. Maraming salamat po. Why do people do that? Why do they baliktad their names, no? Is it so that like their ex-boyfriends can't search for them? Rowena Java Dueñas. Rowena Java, thank you so much for commenting. We did not give you that badge. Facebook gave you that badge. Ronnie P. Olfindo, you always make my day so inspiring. And baby Nitro, how are you, bebe? Ang pakabait ka, kilala daddy at mami, ha? More power to the family. I love to watch you always. Love you. Thank you so much, Ronnie Olfindo. Alright guys, we'll see you in our next vlog. Bukas na ulit. Bye for now. Yeah.
let's fly.